Hati ang reaksyon ng sambayanan tungkol sa mga hula. May naniniwala, ngunit may nagsasabi din na ito ay kalokohan lamang. Kung totoo daw ang hula, pahulaan na ang numerong lalabas sa loto. Sa pagkakataong ito, ang aking itatampok ay hula ng pinakasikat na si Jay Costura tungkol sa nagtre-trending na pagkawala ni Jovelyn Galieno. Kung meron bang kayong makikita na maulit, ito ay dahil naulit din ang paglabas ng baraha na ang ibig sabihin ay pinapalinaw ang unang lumabas para sa kaalaman ng lahat, lalong-lalo na sa gumagawa ng imbestigasyon sa kaso ni Jovelyn Galieno, Ipinapaintindi na ito ay gabay lamang. gamit ang regular na baraha. Buhay pa si Jobelin Galieno pero hirap na hirap na siya physically at mentally. May nabasa siyang pag-aalala ang kasagutan kung bakit ay malalaman sa susunod na ipapakita ng baraha. Malaking pera ang involved at nagpapakita na maaaring pagkakakitaan siya. Merong powerful person o mayaman ang may hawak sa kanya ngayon. It doesn't mean na politiko, pwedeng influential dahil ito ay mapera, pwedeng businessman. Nakita niya ang sindikato na siya na ngayon ang nagpapaikot sa buhay ni Jovelyn. Nakita niya ang partisipasyon ng isang babae. Ang purity of heart ay lumabas, wala siyang kaaway o nakasagutan o nasaktan ang damdamin wala siyang kaaway at wala din siyang nakita na may naiingit sa kanya. Pansinin ang kanyang kagandahan. Malinaw na ipinakita ng baraha na siya ay nakalabas, hindi siya sinundo. Siya ay kampanteng sumakay sa sasakyan na may nakasabay na dalawang lalaki na ang edad ay mga 30 to 35 or pwedeng not higher than 30 na inilalarawan ng Jack. Hindi niya ito kilala. Dalawang beses lumabas ang travel o pagbiyahe na naganap pero walang indikasyon ng tubig. Ito ay within Palawan lang. Gamit ang tarot cards. Si Joveline Galeño ay buhay, ngunit captured o bihag at nagpapakita na may nagbabantay sa kanya. Powerful person ang may hawak ngayon sa kanya, mayaman, businessman at lumalabas sa tarot ang sindikato. Siya ay buhay, ngunit nanghihina na at nahihirapan. Nakakakain naman siya. Hirap siyang makatulog. Habaan ang pasensya. Pinagdedesisyonan pa kung pakakawalan siya o hindi. Malaking epekto ang pag-viral o sensasyon ng kanyang pagkawala kaya mainit ngayon ang mga mata sa kanya. Kung baga, nakaantabay ang mga mata sa kanyang paglabas. May malinaw na lumabas sa baraha na isang negosasyon, pagtutulungan, pagkakasundo sa pag-uusap at pagpapalitan. Malaking pera ang lumalabas. Sana hindi mapunta sa ilegal like pagkakitaan o ibenta siya. Makakatanggap ng magandang balita ang pamilya. Binalak na siya ay ilayo at itakas may lumabas na ibang lahi o foreigner. Walang nagpakita na love life o galit o pagkasuklam. Walang third party. Walang sumundo sa kanya. Siya ay napag-interesan lamang. Hindi plinano. Hindi siya minanmanan. Nagkataon lang na siya ay nakita. Hindi siya pinilit o napwersa sa pagsakay. Naging kampante siya. May kasabay siya sa sasakyan. Siya ay nagtiwala. Nakaramdam ng panlilin lang. May ipinaamoy sa kanya para makatulog or kusang natulog. Nasa area pa rin siya ng palawan. Di pa rin nakakatawid ng tubig.